Another Storyahanay episode, guys. Also, my batchmate from Lasal, Mr. Jinoe Gavan. If you don't know him, he is, by the way, ang very popular na palang website para sa mga events. Events for running, guys. So we're talking about running, subok, mga marathon. He's one of the pioneer git sa munang idea nga. It's called Takbo.ph. Some of you guys don't know or know about it. It's kind of popular sa Pilipinas. So, Mr. Jinoe Gavan. So, mayang hapon sa mga viewers, mayang hapon sa batchmate kasi Tada. So, thank you for inviting me sa Storyahanay. Si Jinoe, mo nakagi classmate, no? Batchmate. Lower sa elementary. Dumiyara. Mga lipat pa po. Anyways, Lasal man kami. Anyway, si Jinoe, nagsugod din siya mga marathon, long distance running as early as... ang first ko ginintrahan, 2006. Pero sa una, sa high school, man ko yan maglagan. Actually, pare mapatay kasi sa high school, pare sa sports fest, nag-intrap yung marathon, 12K. Siling ko gid daw. Kamuto yan. Ako nagdaog, pare. Kamuto yan. Lain sa ako to nagdaog. I think it was 4th year na tatubla mo. Last year, Ako to nagdaog. Marathon 12K. Which wala ko, guys, kabalo nga madaog ko. Yung ruta na sa una, sa Lasal, sa Talisay. Libot na to. Hindi, pare, libot siya sa... Basta nakaabot kami Jinoe. As I can remember clearly, sangga pabalik na, shopping na kami gabalik. Dito na ako nagdasig. So, hinay lang ko yan. Tabid-tabid lang ko. Lakat-lakat. So, isang naran ako lapit sa shopping. Dito na ako nagdasig, pes. Na-notice ko po. Wala. It's either nga ulihi ko, or ako isa sa mga ulihi, or ako isa sa mga una. Wala. Gid ko yung mga sugata. So, naulihi, nakita ko, may nagalagas na sa likod yung mga football athletes pang sa Lasal. Kaanad, Islam. Ako guro una. Kaya gawas-was sinalagas. Which is true, ako gituod ang ara sa una. So that's why di maduhan ko. Pag abot ko na sa may intersection sa may Lasalda, sa may Jollibee, tinuduhan ko na dagan. Kaya tilapit naman ang ubal mo. Amo na ng lasi. Hindi magi sa Kalinungan. Nagdaogid ko. Palayo sa magbuhat ko pare. Pagtalikod ko, wala akong minakita. Doon si Michael ang patungga sunod sa akon. Per second kami to sa per second. Michael, sa babae. Diba ka namin, man guys, ang feeling, doon na proud na ko lang. Nagdaog mo, medal mo ko sa marathon sa high school level pa lang. So anyways, amo na, si Jinoe, i-explain na sila pala ang Takbo.ph na... Hindi siguran, kaya mo ito nagsugod ko intra fun run. Ang goal ko man lang, na mag-healthy. Kung lang kay, kaya mo ito, edad na ta, gasugod ubra. Especially subong, no? Inasamunan, hanggang high school ta, hindi man ta mo nakalagkot, musgulpi lang, pagsugod mo, bra. Di pa rin, iwang-iwang kaya sa high school sa una. Kulang pang mga kilala ko, kulang sa sustansya. Oo, high school to. Then, sige ba, siguro ang kabirani, kaya mo man itong hapos sa una. Ang una ko intrahan was the Philippine International Marathon. So, sa Manila siya. Okay. Ang ginintrahan ko man lang, di pa man itong marathon din. Kaya strictly speaking, magambal ka marathon, man ang 42 kilometers. Grabe pa rin, no? 42 kilometers. Anything less, 21, half tawag nila. Tapos ang iba, fun run. May ara, pagigya kung gusto mo, pagigya nga sobra, kapag 42, tayo mo na mga ultra. May ara man mga munang events. 50 kilometers. Wow! Tama rin, 50 kilometers, 100. Ito kapoy yung dagat. Pero iba yung mga multi-day. So, maski bisikleta, gani ka pag hindi na pumula kalayo. Kaya naman nakikisa kung malingaw ka, natawag na ma-addict ka. Duga, ano pagid namin? Actually, duga sige kapag yun, no? Sige kapag yun, kita kapag lain. So, kisa nagatayog. Kaya nag-challenge ako, kay, so natin, sports fest, dalagan. Ang manghod ko, naka-finish siya 5K. Kung siya kaya niya 5K, sige ma 10K, kuya. Di pag intra ko to 10K, February 2006, dito ka namin isang feeling. Kag nahisa ko, kaya naglagan, hindi sa 42K. Kag sila pag finish nila ang nakuha nila medal. Amo na galito. Mas layo, mas namin premyo. May premyo. Kaya mo to sa finish line ko, pictures. Hasta sumara pa ng picture sa ako, kita mo pa na ako na hindi ko nagsugod. Pero subong pa rin, mas kintag 10K lang, may mga medal. May mga naglain subong. May mga 5K, may medal. Pag sugod ko 2006, mo tagapangita, kaluwat ibang events, din pag-iban man, ang iban outside the Philippines, hindi naman kada magbiyahe-biyahe, tapos di nga mapa-intra-intra ka itong 10K mo lang gani kaya. So every event may ara, intra ka gid. As much as possible sa una. Okay. Kaya isang una, hindi man siya amo ginakapirme, kasi twice a month, may ara, may intrahan mo, kag makapreparar ka sa pero kung sa Manila, well attended ginaguro. Well attended. Tao sa Manila Pero ang amo to nga time, ang mga number of runners nga intra, usually ara lang sa 1,000, 2,000, 5,000 sa una damo. Subong, gadak-gadak. Gadako na, no?
And ang napinsaran ko to, di kabudlay mangita kung diin yung website. Nga diin ang sunod man, diin ang sunod. Ang sa una makwala na mo, kami yara, sa una do page, may isa ka running group, kilala mo na sila. And then yara man mga Yahoo group sa una. Naka-intra ko ng Yahoo group. Ako nag-intra, Happy Feet, ako na nag-intra ko ng grupo. Kag sa una, may yara man mga blog. So right, gasulat. This was during early 2000. Earlier, middle, as I remember, mga early 2000, hindi pa to, wala pa man kita nga. Internet, Ang Facebook, hindi pa to popular. Facebook eh. Friendster, Siguro mga Friendster pa itong video eh. Friendster to Facebook. Kag Facebook during that time, wala pa sa messenger features. Wala pa. Message tao. I mean, you can post pictures and this and that. Pero hindi kaya ka, hindi ka communicated. Comment ka lang. Comment ka lang. It's mostly mga blogspot bla. Done by journalist nga nag-ubra-ubra sila. Sa mga tawag sa amon, since blog siya, tawag sa amon itong mga vloggers. So, dito kami nagsugod. Kagdamo kami vloggers na running. Okay. So, may mga nickname kami na. Si Bald Runner, Bull Runner, Kikay Runner, Kulit Runner. Kaya ako website sa una was Manukan Express. Tingtawag nila sa hapon, Manukan Runner. Gusto ko tayong islan. So may mga ngalan ka mo ba? Kaya sa una, hindi pa usong ang name mo, kaya yung imo nga, call sign. Dumiyara kasang could name lang style. Wala kami na sa una na kilala. Kaya namin, ito sa mga ngalan. Subong mga influencers, subong it's the full name yun. Kaya kung ano isang Facebook account. And from there, kung kadamo event, si ini ma-announce. Why not consolidate it in one website? So I look for other website in other countries. Kag sige, ito ang munibing style. So I started Takbo.ph. It was a announcement sa mga events. So may calendar kami na. Muning adlaw, muning event. At the same time, so nauso pa na ang forum. Hindi ka comment. Correct. Harap na mga ngalan-ngalan. Wala, hindi ko na real name. Hindi. May ara ka na, sakto na, username. So may avatar ba? May ara ka na. So dra kami na nagsugod. Amo nagisuguran sa Takbo.ph. I'm able to build a community there. So when I started it, first day nga nag-live siya, mga 500 plus runners din nag-sign up, which was exciting. Kita mo, dugda mo kami gawin. Kasi hindi mo kilala. So may mga iba may I2, may mga alam man, I2 runner, jazz runner, silver trek, sino ba kayo? So all these people nakabalo sina is through that forum website. So doon sa forum, doon nag-grow man ang community. Kag nag-lively ang running scene. Kaya ang namin man to sa una, kung maglagan kami, di ako lang isa may ko kilala. Yeah, correct. Damo ka ma-meet ng mga lain-lain. Ang mga upod ko sa office mates ko. Dito kami nagsugod. Eventually, damo ka nakilala. So ang community, nagdako. And since ang kita man sa mga organizers na damo diga members. Tawag nila damo members. Kung kita mo na mo kung pila ka bilog members, pila ka bilog active in a certain day. So ang mga sponsors target naman do 2,000. So interesado na sila. Sige, go ta 2,000. Say they can sila madiskubrihan sila. Mas yung visibility nila. That's where we help niya to grow the community sa mga time. So we started Takbo.ph 2008. So asa subong, active pa siya, pero may nag-change siya. Siyempre, like ang bulletin board or ang forum, wala na. But the website, at least ang nga goal to consolidate ang events, it's still there. And the community. Pero may Facebook page ka mo? May Facebook page, magyapon. Takbo.ph, magyapon ng Facebook page. Which ikaw gyapon nag-moderate. But the funny thing was, hindi kami na nagsugod. So sa una, hindi man kumahilig kung ano social media. So mayara nagkubra Takbo.ph nga page. And then nag-request ka nga, pwede kami na ma-manage. Kaya hindi ko manilig. Like, subong TikTok ko, hindi ko active. So, Facebook, pila na kayo sa Facebook bago ko active. Pero ang new website kaya sa ang blogspot niya Gapon. Ang website Gapon. So, ang website, mag-continue ginamit. Ikaw na iyang Amiga. So, ako, I have a few writers, kami sa wife ko ba ng gaman. Okay. And subong, since wala kami sa Manila, where most of the events are happening, I have friends na kamo to attend and write about it. So, sila ko lang ang ginapapon. And kami na lang gaman. My question ko da, Jen. Okay, kamong manage yung event. So, the event, saying the event. Announcement of the event. Announcement. And when the event happens, wala ka mo say sa operations on the event. The marshals, whatever, the price. Wala. So, kamo ga-advertise lang for the event. Okay, that's where we started. Sabi ko pati ang the whole race, mga bibs, everything. Which is sometimes muna ang bising iban. Kay kung may event yan, ikagdalawayan sila sa akong reklamo. So, which is kay technically do amo man ang permit na pinsar sa tao at sila ga-advertise
Kasi sila na yung kabalo sa operation. Pero we did have an events company sa una. So we had nag-outsource ka mo sa so we did have a events company, except nga nadula lang siya because Pero you know how to do it kung yes, ikaw. so we organize several events na. So Amo na. pati sa Bacolod nga, sa Manila, almost once a month sa una. So ang kapigli guys, so create coffee na di. Create Coffee. KR8. Sa Sitari, second floor. Anyways, going back. Ano to ganyan? Jen, pandemic. So, pandemic, syempre mga events, bawal kay kapimpang running. Daan, Kaya hindi ka man ka-mask guys kung gadagan. I mean, They were ginawa. Amo tong sadya man, kay pati during the pandemic, I still have projects. Okay, there were products na highlighted for sports. Really? Mera, gisa. It was okay, pero bis ka naman nabudaya ang magamit. Gani man. Doon ka kapoy, yung guro maginhawa, mga musik. Constricted ang imo flow sa flow. So, budlay man siya gyapon, hindi ka kapagusto, gindagan. So wala mayo, no? Wala na yun. So dugay gito eh. Ang to, we were lucky, kay during that time, nagasugod mo yung natawag mo virtual run. Okay. So, mayroon mga mismo ng mga virtual events, ngayon din Ubra. There were brands who also supported that. Pero syempre, pagbalik niya nag-open, and ang interest sa virtual events, medyo na naog, so we have to stop it also. Pwede na naman din continue. How do you do the virtual events? Like kanya-kanya lagan? You record yourself? Or kay subong uso naman mga yes, ma-record sarili mo, ma-watch, ma-record. Yes, correct, ma-record. Or kung treadmill, mayara man siya. Mayara, mangalito sa treadmill. So, siya, upload mo lang. Makuha mo to na information. So, mayara nang at least proof nga ginlagan. Yeah. Then, after nga na lift naman ng mga restrictions, subong may ginatawag nila subong may running boom na naman. Ang running boom, yung nagdamo naman what runners. Okay. Kaya kung hambagan nila, it's the third. Doon nagbalik nga doon, trending libat pala. So, third ko no subong nga boom. Kaya una 70s to 80s may ara na. So, emo ni siya mga tinawag na mga original, yung mga runners. Kaya ni hardcore giniya. Subong, kung maglagan ka, mga relo ka, may mga gel ka, kompleto na to. sports drink. So, una sila wala. Hardcore. So, again, yung istorya na sila naman, we tend to compare na, sa una mo eh. So, that was the first nga running boom na tawag nila. It was well supported man sa community. The second nga running boom, muli nagyan ko, mga early 2000 until 2020. Then, subong, nag-boom luwat. And there are a lot of changes. That was what I find interesting sa mga different nga tawag nila running era. Kaya sa una, hindi mo na-technologically advanced. So, every marathon run nyo pa rin, may mga guests dito ka muna, no? Like, mga pros, gintra. Hindi man. Just like pros, they run to make money. Mga kahit syempre, like ang mga migot ang mga Aprikano na nagkapangayaw, sila na iya guys, bugag layon na iya ginapraktisan nila kang tiger, gitagal na sa palagas slash layon, kung na iya ginakapoy, pilaban ginaya sa daog, pre, mag-interest sa marathon, di ba? May mga premium. Yes, so may ara nagkapangayaw ng mga foreign athletes, and lain din sila maglagan. So, they travel everywhere in the world to win. Wala do pros na gid sila ya. So may anak ng kakagto, they're also gina-invite din from other countries. So by invite. Pero laka. Gani man gid ka unfair man tuod nga maulot ka lang din just because sa kabalo ka nga madako bi premier na. We've met some of them, and their story can be sometimes touching lang nga they have kinanglan na maglagan. Hindi pa ni sila gani ang pinakasagad sa ila. Atod hindi pa lain pa gid na level. May lain pa gid sila. When they go sa ibang lugar, may advantage sila. Yes. So diriya kaya nila magdaog. Genetically advantage sila yan. They do that for a living. Amo gani, amo na nga siling ko mga pro na gid sila yan. They're there for the prize money. Ang kanluoy man, kaya siyempre mayroon man mga athletes nga Pinoy, nga they also do it. Willing man to make it sa bagay. Or at least extra to support man ng ilang. Galing kita, these guys are way advanced compared sa time zone nga nagkuhan din na sila nga petition nga dapat hindi sila pa-intraho. So kung magdaog sila pre compared sa pro nga Pilipino, ano kadako sang agwat? Dako na. So meaning nga muna sila kadako. More than a kilometer kisa. Hindi layo na sa dagan pa rin. Kaya kami na-observe nga ang nabigyan na sundan. So sa sugod, may strategy man sa sugod sa bayan nila. Isa lang nakatao or may grupo sila? Grupo. Okay, that's why. Isa mga locals naman, grupo sila. Okay. Isa sabay. And then kung makuha nila, syempre doon kaya ko na ni kasi sa half 21 kilometers pa lang tunga sa ruta, bayaan na din nila. Grabe. Bayaan na din nila. So kisa technique man, sa long distance, endurance, kaya ginila yan. Kagkita mo kisa sa height pa lang, kag sa kalagmao sa tiil. Sila laban. Ang kilala na mo, nga nag-support sa ila, kaya they do need support, yung mga financially. Kaya kung
mabalik man to sila sa ila, they have events, pero the cash prizes, hindi amo Hindi ka dako. attractive. Okay. Compared nga nga dire, or kasi mga countries, dollars pa yan. Dollars. Pero hindi pa ni sila, let's say, top 1 gid or may arap gid mas dasig. Pero from kuan kita nila, kaya nila mo. Pero subong, I haven't seen them that, kung makita ko sa mga winners, a lot of locals. Ang style Ati mayo man. man. Ang style man is nga may ara winners nga local, may ara nga international, gina si Pac. Para fair, para fair man. Pero mga events ni medyo laka, kaya kamahal man din mag-organize events. So, kisa ang cash prize, hindi siya mapasaka unless there will be a good sponsor. Pero kung mga lagkong events, especially mga foreign, mga lagkong events, lagko, hindi madagaan nila. Ako galagan, it's not for the cash prize. It's not about the money. Basta ka maka-finish. Ganyan ko sa mga ginatawag yung entitlements sa mga finishers, like especially medal. It's more of actually challenging yourself. Challenging yourself. Bragging rights mo man bala sa lawas mo. Kaya ginablang nga goal ko man is to be healthy. Yeah. So, basta ma-finish ko, okay na ko da. Walang subong dam ako pamangkot sa ako, hindi na positive sa running. Why na ko hindi na ko nila makita ang gintra sa race. So, kung gadlagan, pa-block yung gabyapon, subong. So, subong. So, naguntat ka na gid or It's not the long distance. Wala na. Pero ang goal ko gani is to be healthy. like subong din mga, ka sa bakod. mga kuwan lang, treadmill. So, 3K, wala na. Okay. 3K, Basta makabalas 5K. lang. Basta makabalas. Pero ang ginalagas ko subong is usually steps counting. So, halos every day, 10,000 steps ginalagas ko na siya. Ari, good question sa guys sa akin. Tidamon, ka pamangkot pero may. You can also lose weight by just walking, no? You can. Kaya niya, iba for example, sa Capitolville, may walkers na di dasig din sila pa rin maglakat. Lawig, kapilanis din maglibot nito. Storyahanay lang na sila. Tiga-tingala, kasi kung puniwang man ni sila, ano ko na namian lang sila mag-Storyahanay? Doon mo na bala? Wait, actually, yung walking ko, nigin dugang ko, maling siguro 2 months ago. In-observe ko, nag-gym, treadmill. Pero ang weight ko, dra lang yapon. Usually 70, 72. Hindi ko mapapanaog. Yeah. Pagpasunod ko sa walking, siguro kayo tungod sa additional activity, nanao siya. Hindi sa effective, di magali. Habi ko na, doon, myth lang pala. Ang nami, pagidya sa running, as a walking versus running. Kaya na-observe ko, kung ako maglagan, 3K, 5K, grabihan. After sila makaon ka dayon. Okay, gutumon. Tsakto ka mag-walking, ka doon galakat. Ka lang pagkabos ba yun, ka lang tubig. Pero kung walking, why ka ba siya gutom? Tsakto na to. So, ang imong calorie intake, hindi magsaka. So, ay nabawi. Kaya ano pare, ang number one yung thing na nakita ko, wala siya tension sa joints and your ankles and everything. So, if you want to start man sa fitness, edad ka, everything ka batsyag na eh. Or nakulbaan, go walking lang, kaya mo na. Take up yung Especially sa old people, bala. Sa mga events, seniors. Muna mo gusto makakuha medal, hindi man stricto nga dapat matapos mo at a certain time na dasig-dasig ka dyan. Pero wala na cut-off. Some events may cut-off na, okay, dapat matapos mo in 1 hour. Actually guys, gusto pa kayo mag-sige na mga marathon. Ang problema, hindi ko mabugtaw ito plano. Ibang marathon, aga, pagkasugod, ang gabisar. Hindi ko nakamata muna. Siguro budlayan ko na mag-stretch and everything. No? I mean, my mind is awake, but the body is not bala. Amo man na ang isa nga ga-discourage kung sa akon mag-long distance again. Kasi una, kung maglagan kami 21K, gan start na namon 5 o'clock. Aga na ng 4:30. Okay ba, di ba? Una mga muna, mga 4, di ba? May aral subong, tungod siguro isa ka initon man gid, ang mga gan they have to start early. Mas aga pag kaya kung para magtapos, hindi pa tama kasakit sa init. Kag may ara pag niya, for example, like sa Manila. May night run. May night run. City sa Manila, traffic na, or damo na sa lakyan. Yeah, correct. So, when we organize event, ginamba lang kami na dapat amo ni oras tapos na kamo. So, para matapos kami ng ni oras, i-evaluate na mo mga runners ang oras matapos. So, gina-move back na mo. So, kaysa muna 1 o'clock, gagan start ka na. So, bumiyara events, 11:30 pa lang yan, mausog, ginadlagan. Grabe, no? Kaya ka-intra ko ng mga midnight run, kaya mo, pero ang lawas, gusto ko din magtulog. Natural, sa lawas, may natural reaction sa lawas, mga mapaway. May ara man nga kisa gusto mo testingan, 11 o'clock ang kwanti, dapat matulog ko ugto, pero hindi ka makatulog namin. So doon na sa mga challenge. Pero, I mean, you could still join, damo man nagyapon kaya, kasi ako feeling ko kaya, pero ang kwan nga hindi ko lang i-push, kaya total I could reach my fitness goals with, miskan 3K, 5K lang, so far. Pero, ang drive, inam lang kisang challenge, kaya ko pa yan. Yan, mangkot ko pa nagyapon lawal. Actually, ara naman. So, gusto ko magyapon mo. Pero, timingon ko lang, so buong doon ba, kung nga ginabisihan, ang ginakuha ko, I want to pursue nga iban lang nga ginpabay ako, like, abot ko nakita mo tayo, drawing, makulwat sa buong. So, drawing, kagituod pa rin. So, artistic, mga artistic. Mag-drawing. Isang batch na mula pa mga artistic, nalala ko
Hindi ako. Analistic kasi si Bunny ganun pa rin. Hindi ko nag-expect kasi Bunny sa katsagan. Hindi ko pinting. Ano ito ang interview ko sa iko. Hindi ko ganun ka malo ko pinting. Kasi una. Sa skulano din naman ka makita. Drawing. Sa batch na si... Sa mga Si arts. Louie. Si Louie, asay na Si yung Louie. ayaw mag-drawing. Si Ayan Bantilan. Arkitek Ayan Si Bantilan. Alan Navarra. Alan Nabara. Libro. Sa libro. Damo artistic sa batch na. So, mga idol ko ba na? So pare, can you actually honestly say, lambot sang imo Takbo.ph, you can say nga naka-reach ka man at a certain I could say, range of people all over the Philippines. Kasi they know this site and because of that, simple naka-influence man sila nga going back to like running and everything. You know, in a way, yes. I believe na nakabulig siya. Yeah. So, in a lot. Kay una, it helped to reach more people. Which is ang muna ang idea in the first place, to And reach at that time, people ng to know. organizers were also happy nga nakabulig. For example, ang ilang number of runners to create niya para kisa fundraising siya. To raise funds, you want mas damo runners, mas damo ka raise ka funds. So, kapabulig. And sa una, it's mostly Manila. Subong, mga provinces. Nagadamo. Pero subong, ang mga celebrity, gano'n pa rin ba sinalipan? Kasi celebrity. mga nga nag-ilinta, ranching mo. Ang mga suki, si Kuya Kim. At Kim, very healthy, lifestyle. We've worked with him in several Kuya Kim to, events. Nga kisa text-meet na. Hi, Kuya Kim. Active gid siya. So, Very friendly. nakulat gid siya kung may event. Dami siya. He's very, when you talk to him. And I bet kung mag-intra siya, may ginahakot man na siya ng mga celebrity, mga kilala yan. Celebrity work with Ann Curtis. Do active man na sila to. Si Donna Cruz Larazabal. Donna Cruz. Ay, makibot ka kisa nga, uy, grabe, dasing sila. There was one yung controversial sa una, nga event nga siya niyang ginuta. Kasi poster lang. Siya, poster girl. Poster boy. Siya sa poster. Nga dasing gini siya, gadagan. Sino? Si Piolo Pascual. Dasig man sa grip pare. 47 minutes ang 10K. Dasig na. Actually, no, be? So, doon ka, dasig nito. So, kung na mo fit gid sa gila yan. Fit siya. Si Drew Arellano. Inay-active mo na siya tungkol sa bamos-bamos yung nagani siya. Active try mo na siya. Gatry, si Matteo Gitucelli. Nasa pala active. Na-upload ko ni sila nga duwa sa atong Xterra. So, gina-invite kami for other brands. May dapat celebrity. Ang isa siguro nga nami, ang kung an opportunity nga na-upload kong celebrity was si Luis Manzano. He was not running, pero siya nag-host ng event. Mabi ko nagdagan man siya. Hindi, kaya ganyan pala siya mag-host na siya and then, since nag-host siya, kinanglan niya ko tawag sa stage. Kaya ako hatag mga reminders, mga tips sa runners. Kaya harap ko siya sa stage. So, dito feeling ko, wow, do host mo ko gali. Ako dapat daw, muna para event siya pare. Dapat gina-recognize ka man. Hindi man na pwedeng, hindi ka nila pag-recognize tayo just because yun silang celebrity na. And damo. Ang isa pa gid was, may ako mag-join event sa Sagwa, sa Pinas. Kay you learn sa strategies lain on how to organize events. Nga, pwede mo madala din. May maupod ko, like, ang isa was Miss Universe ng Malaysia. Lumayo lang, Miss Universe. Picture kinag-intraw siya sa event. Dasig man sila magdalaga. Picture how? 5K or 10. Dasig na sila guro pa rin magdalaga. Kinamo ka lang kasi. Pero follower din siya. Tapos may pa-picture. Una siya na-curious ko man. Gulpig, ipagwain sa siya. So, ay, pa-picture man ko to. And kisa, kung ikaw you're aiming for first podium finish, first and third. Ang kisa galing na technique is go for events nga mas gagmay or layo. Kimi niya, kompetensya mo na mas jutay. So we have a friend, so dako siya sa mga kapodyum. Sa Pinas, hindi siya kapodyum, kaya hindi mo dasig. Nag-intra kami sa Borneo ng marathon. Borneo. Kami hara siya categories nga foreign female. So dito nakasulod siya sa third or second. Ba? And may cash prize. Dollars. National marami. Sulit ang lakat. May harap kami din ko. Sige, patanyapon. I-treat yun. Sulit ang biyahe kay. May premium. Nagdaog premium. And nami to join. Kaya mo na. You get to meet other runners, other cultures. Nami Bali. Nami ang Bali kay very lively. Kalain sa culture. Lain makitaan mo yan. Kung ang ini nga mga ibang mga cities, nakita mo permi building. Bali, It's in ilang yung culture nila. The temples are there. Kisa nagko-costume pa sila. Maglagang sa dalan. Gahod-gahod. Kaya gina-cheer kanila.
dyan. Doon ka sadya doon, no? Sadya. And then, ang namian ko man laganan, yun ang medyo tugnaw. Hindi man kinananggas no. Kay, since tugnaw, pwede sila mag-start alas 9, alas 10 sa aga. So, Tugnaw hindi ka kapoy. Pero kapag ugto, pag alas 12, dugutom ka na. So, and ang namin man subong sa Pinas, kay kadamo events in local, nga, kasi una, puro Manila. So, like I mentioned, damo events in the provinces. So, subong yung natawagan ng ila Cebu is the new running. Sa Cebu? Okay. Mas na, kay, ang number of runners nila could exceed ang mga events sa Manila. So, gadamo sila. And Cebu is in a good position. Ang namin pa, kay pag-open sa bridge, ang Cordova, galing, nagsinik ang ruta. Hopefully, the other provinces would also join. I've joined ang iyang Bohol. Very promising. Pero at that time na may ginsungguran lang ko, kaya ilang distance na subra. Pero subong, I believe they have improved it better. Ano ang ko ni sila, kaya even without big sponsors, kaya nila mag-mount event. Yeah. So, hindi sila dependent sponsors. So that Cebu, Bohol, Bacolod is upcoming. So they are, ang nakunan ko lang sa Bacolod is the route. Okay, nabitinan ko. Compared na Cebu nga, there's the beach side. May bridge sa Bohol, there's the beach side. Sa Bacolod, kampo. Ang scenery, hindi mo na kanari pa. But there's wala sa mga coastal nga lagyan, no? Makakita ka tayo, labay-bay daw na. Si Iloilo, kay tungod sa kay Iloilo, yara. So, actually, si Iloilo, yara. May riverview ka. May riverview. Kita pa rin may esplanade mo ito, di ba? Ang view mo galing, puro balay. Huwag ko na gani ka nila pa sulod. Balay ang inubra-ubra na skillet na. Alam mo na na, pagutok, hindi ka lang magpadulong na. So hopefully, the challenge ng Bacolod and the organizers is to make it more attractive visually. Sa tanan mo pa rin ng event, nakagyan ka mo pa rin ng aksidente or someone casualty or whatsoever. May mga mo gina. Ang first kong experience, 10K siya nga runner. Matiyan mo lang garadyuan na yun. So, nambal, minatumba. Minatumba nga runner. Nag-respond man, dala sa hospital, pero wala na mabtan. So, we make sure nga ang route safe man sa imo, nga kung especially water, hydrated ka. So, una, ganun, hindi pa na iusong may food sa ruta. So, may mga lechon. May lechon ba, ginamisit. Ang lain, sinako ng iba sila, hindi na matapos. Pagkapunto, makaon lang. May gaamo na. Libre mo. May gaamo na. May intra. Isa na ko da guro, para makakita ko nga, kita doon ka na. Paglapot sa station naman. Dugo pa ni Mao, huli ka pang lechon. My God, diyan sa lechon. So, muna mga running, hindi lang medal, makuha mo may pagkaon pa. Labay lang ako na. May isa ko pa rin ka, regarding equipment. I'm talking about shoes, ha. Grabing hype sa mga sapatos, guys. Like, you get all these alien-looking designs. I don't know if they probably float in water and everything. Is there really a difference with all this technology on running? Ang tikin experience kasi from mahal-mahal sa mga sapatos until subong, nagbago. Ang shape, no? Ang kuwan man namon sa shoes is may arap with shoes na bagay sa imo. Kisa kung depende kung sa PL mo, no? Yeah, correct. Kung paano ka maglagas. Yeah, correct. So it doesn't mean kung anong bago, anong nami, baklo mo dayon. Tungkol sa research, dapat gali. Subuyo mga ila-foam ka. Pero, kung ginamba, may effect, may ara. May lain gidya. Especially so you can go the long distance. Kapin pa mag-an. Ina-notice ko mag-an. Damog ikuin na nutan sa mag-an niya. Isang una na uso man nipis. Kung makita mo na sa una, uso ang 5 fingers. Okay. Do natural na TL. So barefoot. Also na barefoot running. Pero, with the research, there were research to support it. Pero eventually nagambal nga, okay, pwede siya, pero mas prone ka sa injury. So, may amugin na to, no? Nag-uso, kaya ginap lang, depende man sa TL mo kung kaya mo. Yes, correct. Natilawan mo ng barefoot. Ang pinakalabing ko was 5 kilometers na barefoot. Ba? Nakaya, pero doon pa, after sinido, hindi ako pa may kaya ko magulong bakal na sapatos. Nag-barefoot ka niya, pare? Bare, 5. Boy, ka mo na kung baan pa yung matapakan ka sa... That's the kwan. Amo na siya ganyan. Kasi yung mga lansang, may mga kalabitos. Lumakulbaan. Kasi matitanos ka pa. Pero, for some reason, hindi siya galing. Galing ba yung nature ang tao? Pero hindi ka built to run with tiniting mo. Hindi sa gagmay, nagadagan wala to las patos, di ba? So from experience, hindi man siya galing amo na kadelikado. Siyempre, dumatpinsaran mo nga, kasi may lansang, may buka. Ragin na yung pre-factors lang mo. Ang kwan lang galing, kaya once ara ka sa dalan, you're much more aware. Kaya tinigil ka.
Yeah. So, kung medyo do ka off sang dalan. Doon ka balas-balason na, pwede ka naka, ano to. Ay, doon pahiga. Sa bagay, tsakto, mabatsagan mo to. Di ba, kisa mo, okay, mag-drive ka ganun, pero matuslukan, hindi mo kita. Hindi mo kita. Correct. So, amo na siya gali nga, so, among barefoot, lumabas sila, kaya lang, kay you are more aware of the road. Mas feel mo siya. Kita mo. Mas feel mo siya. So, sa shoes, amo na subong with research, no pa nila nga, kung mas damol, mas less prone ka sa injury, at the same time, makabuli. And if you look at the shoes, ang una, yung running shoes, they target the foam and the cushioning in the back, sa heel. Now, subong doon, iba nara naman sa tubang. Usually, hindi ka Kita ko doon na ganako ng tubang, gagamay naman ang likod. I mean, hindi gamay, pa doon na ganaro, siya bala sa likod, pero double-double sa tubang. Grabe naman ang impact. Okay, mostly yung impact. Grabe naman ang research nila. Magkuwang ka, maglagan, hindi dapat ang likod ang una tupa. Which sa una, abi ko ang muna. Kasi ko nga, kinikita ko ang sapatos, kadamol sa likod. So, ko mo ni Guru reason nga ginamo na. Kaya para magtupa ko, dira itupa. Yung damo gambal sa ako, hindi iya sala na dapat sa tubang na tupa. Kaya mas dasig ka sa tubang, makabalik na yung tiil mo. Marang kuha nila, lipat. Mas may term na nga mag-turnover. Siguro mo ito ganin nakita ko siguro mga Alpha Fly na bilang mga Nike, siguro amo na ni gali nga. That's why sa tubang na nag-focus. So mga mahal kasi sa technology na butang, may carbon. Grabe. Okay, para may wala twisting. Kag may spring. Okay. Which for some designs, bawal siya gini sa international events. Dugabulig. Tigabulig. Do dinaya. Makabulig siya. Like kung sa bike, may motor ka na. Yes. So, amo ni siya sa ganun if you're really sure runner, okay man lang naguro. Really sure, okay ka man ka-compete. It's more of like just challenging itself. To avoid injuries. Isa pa. Which is mo nang pinaka-importante sa tanan. To avoid injuries. Hindi na lang ga-training ka 42 kilometers. Ang injuries mo gagwa na once lapit ka na, let's say ga-training ka 30. Feeling ko gani, pero anything more than 10, di na kaya sa lawas ko. I mean, kaya sa lawas ko, pero di na kaya sa mga paa ko. Eventually, magpuli. May masakit giniya pa rin, hindi ko mapati. Wala. May masakit giniya mga tuhod kung tanan. May at least the technique. Galing kita dapat may technique to. Yes, sa technique. Kami naman mga gears nga to protect ang kita mo to. Kaya iba sa calf na butang. May naman, though, kung masuguro, hindi naman mabalaan. Pero of course, yan man, matamatong mo lang hina, hindi ko pagsugod mo. Was-was ka. Correct. And like I said, ang namin man, of course, they are shoes nga mahal, but they are, again, cheaper options. Yeah. Pero I could vouch nga kisa ako may presyo, mas pag-unang siya. Mas namin ginawa. Mas pag-on mo gidya, mas may bulig sa mo. For runners, especially kung newbie, check, have your foot check kung ano ang foot type mo. Kaya may ara na shoes nga gabagay sa mo. Hindi lang tungod nga na may akasang kulor, kay baklon mo, o kaya mo ng uso baklon. Have it. Check. Grabe, istoryanay na mo ni Gino. Kalawig ng oras. Pero anyways, we have to cut it short na lang. Istoryanay. So, Jen, before we go, shout out ka na or anything pwede mo Okay. Sige. So, thank you very much and for listening and for staying with us. Invite ka mo kung gusto nyo magnagan. You check my website. It's www.takbo.ph o arada mga events nationwide. So, from Luzon, Visayas, Mindanao, arada. So, kung diin ka man subong, posible may ara aning event nga inyo nga maintrahan. Sa website, meron naman mga tips, mga training plan for beginners, tips for injuries, may araman da. Kag sa Facebook page man namon nga Takbo.ph kay gina-update man da namon ang mga latest nga news kag happening sa run. Kung magsugod ka mo running, enjoy nyo lang. Nagit na siya to stay healthy. Hindi siya muna kamahal kung compared to other sports, pero kung malingaw ka, napagasto ka mag-build. Hopefully it will be worth it. Kaysa akong experience, worth it did. Kaya so subugis ka, hindi ko amugin hindi ka lahawiganay para sa una. It still keeps me fit and healthy. Which mo man ang goal ko. But hopefully, goal mo someday. So thank you very much and keep on running. Well said, my friend Gino Gavan sa Takbo.ph. So ayan ang mga tips natin sa inyo guys. So may shout out ka personally para anyone in particular. Batch 96 na nanda. Batch 96. Kung sino man sa batch 96. Gusto ko magdagan, pag mo yung Gino. Maraming club daw na. Actually, doon namin. Actually, pare, pwede ko na po. So anyways, this is another episode of Storyahanay with my guest, Mr. Gino Gavan. Thank you very much for your time, Jin. This is TADFNKR. Don't forget to like, follow, comment, subscribe, and share our page. Okay, guys, have a great day ahead of you and always stay safe. Abush!